Sa? Ibula? Yung ano, pahaba siya. Kasi yung sukat ng rolyo, parang 5 feet, 6 feet. Pahaba lang siya. Lock naman. Hindi mo kita tayo. Hindi naman tumagal. Nakapitao layat eh. Hindi lang insekto, hindi lang lamok. Yung encounter na sa kantong na? Yan ang pa. Garo na lang. Sa mapa to, kailangan yung hanapin. May bibis, amo, at may light. Pero revive siya. Pero baka na-hit na siya isa. Wala na isa. Hindi na kasi ano Ay, Ribbon, ikaw na mismo. Hinira mo siya, dagin siya, tangos. Mas risk na nila yun kung kukunin nila na hindi nila alam na ano objectives nila. Sa may kubo ba ito? Sa may kubo. Kailangan natin i-hold itong base na ito. Bang yung parang